Grabe, daddy. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Good day, people. Welcome to Bitokbitok University. Murad ako diri sa Rice Burger, usa sa mga barato rang Korean restaurant. So nakoy taping karon para sa pamamahay special. Okay. Pero before ko mag-taping, ako sa ipakita ninyo nga video. Lain na po na makalaway nga video. So nag-post ko sa Facebook, sa akong Facebook account, Bitokbitok University. Nangutan ako kung unsay o asa ang pinaka para ninyo ang lami nga mga barbecue. Barbecue. Okay? O daghay nag-comment, salamat sa mga nag-comment. O giadtuan din ako ang isa. Kaya ko nakita, ay murag daghay ga-comment ani. Ang pangalan ani Vonchok. Yes. Vonchok. So akong gi-search sa Facebook, kung nakita na ko ilang location, busag yantuan namo, kauban sa akong pamilya, kung akong gitilawan. Nganong daghan may nagsuggest nga muadto ko ani nga lugar. Kung tuon man, wa ko nagmahay. Lami. Lami siya. Tanawa, ang among gibisitaan. Primero pa lang ni, katukuban niyo may pang-comment ako mo itong bisitawan. Tanawa ni. People, nami karon din sa may grill corner. Si tawagan ni? It's called like Vonchok. Oh yeah. So usa sa mga daghan kay nag-comment sa akong gi-post sa Facebook nga pinakalami or lami nga barbecue. So usa sa nigawas nga pangalan ang kanidiri. Vonchok Kabkaban. Vonchok kay partners man sila si Von og si Chok. Vonchok. Kung mo-appeal ko, may mo ng Vonchok Bitok. So now karon din with the gang, kauban si Raver and Rusty. Come in, Rusty. Come. Ella is not here because Oh yeah. Ella, if you're wondering why Ella's not here, Why? because Ella at school, she was too early, so we cannot pick her up. Our nanay just picked her up. Oh, muna ni siya. Among kilawan, so nana among puso. Sikreto daw diri ilang marinate ug ilang sauce. So nag-order nami kaganina ilang barbecue, ilang chorizo ug atong kilawan ni kung yummy ma, and let's see kung kamo ganan. Actually, it's here already. So here, medyo pula-pula siya. Alam. So nara, itong gisos. And let's see. That's number one. Yummy kay pats tapos unod, tapos pats tapos unod. On a scale of 1 to 10, how would you? So ibutangan sauce then the corn. Same taste but spicy. Burang ay lang tot, burang na ay ahos, na ay camping. Burang tos pa lang. Lami na. Tapos parang sa dahon. Oh, Uy, ulat ka. ang puso, lami kayo, ang ilang sauce, pats,
Pats unod. Kana brother, kana picture. Kasi nang pala mo. Oh. Wow! Galaway. Mommy, can you please stop it? Ah. Stop! Not a problem. You keep on doing You keep on doing Siya naglisod na pisi. Inang tot, medyo na ipagkatampis naman. Ang pat. Pwede mo ng pat. Sasawa ng pats. Daddy. Lamay kay siya guys, in fairness, ang ilang barbecue, lamay kayo yung sauce. Lamay kayo pagkatimpla. Tapos ang ilang barbecue, isago-sago nila unod, tambok. So pag tilaw ni mo perfect kayo, kalas o rice. Alright? So na sila din sa may kanang burag tantog yun. So actually, ano sila actually gawa sa chill corner. Diri sa may tumasako ang dalan, padulong bitaw sa rotonda. O diri po sa burag pa-shortcut, padulong dito sa Beles. Hey kids, how was it? How was it? Rusty, how was it? There you go. Primero pa lang itong barbecuehan nga kong gentuhan. Nagan pa'y uban nga mga barbecue nga kung atuan nga lami sa Cagayan de Oro. Ito mga nag-comment, salamat sa inyo. Alright? That's it for now. Kaya mag-taping pa ko. Bye!